Good morning, guys. Good morning, guys. Kumusta? Kumusta? Ano, ganyan ang gusto niya. Let's call Mommy Daddy, ya? Guys, grabe na yung itsura ko. Hayaan nyo na. Alas 12 na po dito. And, naglinis ako ng konti doon sa taas, dito din sa baba. Kasi, today po, dadating yung ate ko from France. Magdadrive lang sila, mga 3 hours plus lang naman yung distansya. Pero mag-overnight po sila dito. So, piniprepare ko yung mga higaan sa, sa taas. I mean, sa second floor, sa mga kwarto namin. First time namin na, may mag-sleep over dito sa Europe ba? Mga taga dito ba? Mga kadugo or friends, ganun. Wala pang nakapag-sleep over dito sa amin except nung yung bisita ko from the US na nagstay talaga sila dito ba. Yun, mga almost 2 weeks sila dito. And syempre yung kapatid ko na na dito for more than 2 months. Tapos yung ate ko tsaka yung asawa niya kasama. Tapos may anak po siyang twins. Sila, half Filipino, Italian, French. Mas, sila, mas dugong Pinoy. Pero hindi mo makikita sa kanila yung features ng Pinoy. Hindi ko makita. Basta makita niyo po sila mamaya. I-try kong i-video. Hindi lang yung talagang matagalan siguro ng video, no? I hope magkasundo ulit sila ni Ana. Nagkapunta na po kami sa kanila dati nung New Year, 2023 na New Year celebration. So, doon kami sa kanila for 2 nights yata yun. Madali lang kami. So, excited po ako na punta sila dito mamaya. Ito po yung aking lunch. Siya? Egg, avocado, tsaka toast. Yun lang. Kachat ko din si Libian. Hi, Day! Kain tayo. Kumakain din sila ni Nico. Madalian na po ito kasi kailangan ko na ding maligo para mas mukha na tayong tao. Tapos, ilalagay ko yung mga beds na, yung mga yung bed sheets, yung ganun. Para ready na ba? Yung twins, doon sa kwarto ni Ana matutulog. Tapos si Ana, kasi Friday nga ngayon, so si Ana po, siya sa amin. Tabi siya sa amin. Na-mention ko ba na inaalaw po namin matulog sa amin si Ana every Friday. So, nilulook forward po ni Ana yan na Friday. Tapos, nagtatanong pa siya, anong araw na ngayon? Friday naman ngayon. Kasi, alam niya na pwede siyang matulog sa gitna ni Mama tsaka ni Papa. Tagak na. Yan. Lang po, quick update lang kung ano na nangyayari dito ba. Hindi na po ako masyadong nakapag-vlog kanina kasi pag alis nila ni Ruth tsaka ni Ana, past school tsaka pa work, diretso na akong start na magligpit-ligpit dito kasi may bisita tayo ba. Ganon din ba kayo? Kasi sabi ni Ruth, ba't daw ako maglilinis kung may guest? Maglilinis din naman ako ulit after nila umalis. Sabi ko, diba sa pag tayo mga Filipino, I don't know if it's just me, ganon din ba kayo? Before dumating yung bisita, nakasanayan ko na ba na magligpit din? Ganun naman siguro tayong Pilipino, no? Na talaga mag-prepare or maglinis ba? Kahit papano, pero makalat po talaga yung bahay namin. Pero at least pa magligpit-ligpit lang ako ng konti. Kasi may mga bata kasi maglalaro ba? Tapusin ko po muna to, no? Balikan ko na lang po kayo mamaya. Are you excited to see Ate Given? Ate Given? Yeah, Ate Given and Ate Given. Yeah, Ate Given. Hey, niet doen my mama move away. Mama, nou mouse. Die na boterham ook. Nee, doe. Yan nyo guys, may batang dito. Lang, baby, I cannot see it lang. Wait a bit. I will be the one to do it, love. Sama, hi! Nee.
Nag-ano po kami, nag-wrap ng gift namin kay Ate Given at Ate Given. Pag-gift. Chocolate lang naman to, eh. Pero i-wrap natin ba? Nag-ano talaga Come kami. here. Come here. Come here. Come here. Come here. You want the titas to visit us? Ate Ann, Ate Libby Ann will come here. So, hi Ate Libby Ann. Hi Ate Ann. Hi, Ate Ann. Na see you soon. See you soon. Will you play with Ate Ann? Yeah. Eh, walang net. Okay. If I want to give you another baby. Nee, Ate Given now. But when Ate Ann comes here, you can also play with Ate Ann. Nee? Tell the titas who are coming today. Ate Givy and Ate Given. Yeah, si Ate Given are coming here, talk. Yeah. And Anna is very excited. Are you excited? Show them what you're eating. Smarties. You're eating Smarties. Is that your favorite? Is that though? Is that your favorite? Is that your lievelings? Yeah. Oh, sorry. Ik moet Engels praten, toch? Met jou? Yeah. Rongrong's mama said that your hair is nice. Hello. Love. Where's the other one? Misschien moet ik die daar laten. Hello, where is the other one? Misschien moet ik bij school die laten. No, Mora. You lost it. We bought that raba in Filipino. We bought that in the Philippines lang. Ano, giagog na ang kuan, guys. Mura nag-rice ang kuan. Ang yung Smarties. You really like Papa lang. Papa eats his candy and chocolate like that. I'm so excited! I'm too. Me too. Me too. My love, like I said, you speak English with Ate Givi and Ate Given because they don't speak Dutch. If you speak Dutch, then Ate Given and Ate Given will speak French. They also have another language. Sabaw ka ang tal. Kung mag-Dutch ka, i-French ka sa imong mga ate. Excited kami, guys. Na-share ko po ba na yung yung ate ko na tinatawag kong pinsan. Actually, hindi ko siya pinsan, guys. Ano siya? Kababata ko po siya. Pinsan siya ng tatay ko. First cousin. But because, magkalapit ang edad namin para madali, cousin na lang yung tinatawag ko. Kasi dito, hindi naman uso dito yung sinasabi na, yung pinsan ng tatay ko, pinsan ng, wala, guys. Yata sila dito, parang sa, yung nila, close sila sa immediate family lang talaga. Pero yung extended family, di masyado. Pero iba tayong Pinoy, no? Yung mga kababata ko, mga pinsan ko din. Mga kalaro ko dati, mga pinsan ko din. What are you doing now? You don't have Smarties anymore? And what are you getting next? What are you getting next, Anna? Not too much chocolate, because Ate Given will bring chocolate also. They will give you chocolate from Mama Venda. From Lula Venda. Kagagaling lang po kasi ng ate ko tsaka yung family niya. Pumunta sila doon sa yung sinasabi kong lola ko na nasa US. And hindi ko din siya talaga yung lola ba. Kapatid din siya ng ng lola ko talaga, yung tatay ng nanay ng tatay ko. Pero sa family namin, close kasi. And yung lola ko na yun, siya po yung mga nagpaaral sa karamihan sa amin doon. Siya po talaga. Ang dami niyang natulungan sa family namin. Kaya din,
Gustong-gusto ko na bisitahin siya doon sa US kasi minsan ko lang siya nakikita ba. That's not good anymore. You can have it, but that's not good anymore. Up to you. Upas naman siguro na lang. Not really. Dili pa expired. Just put it here. Magluluto po ako. Mag-vlog na lang ako ngayon guys kasi hindi ko alam kung makapag-video ako ng mahaba-haba mamaya pag anito na sila. Kasi syempre no, magchichika kami, magka-catch up. Kasi kahit nandito sa Europe yung ate ko, minsan lang din po kami nagkikita. First time kaming, kasi pumunta ako dito 2020. First time naming mag-meet dito sa sa Europe 2022. Pumunta sila ng Netherlands. Nagkita kami doon sa sa Keukenhof. Alam niyo yung Keukenhof? Isa siya sa mga sikat na tourist spots dito, especially around spring kasi may mga siya doon, flower gardens ba. Magaganda yung mga tulips at iba't iba pang bulaklak. Ito yung namin, bibigay. Si Rob po yung bumili ng lahat. Yan. Pang Sinterklaas or Saint Nicholas na chocolate. Kita kami 2022. Tapos, next namin kita, 2023 na New Year celebration. Yung ate ko din sa cousin. Same din. Auntie ko talaga siya. Pinsan ng nanay o ng tatay ko. Pero yun nga, magkababata kami and then magkaedad lang. Kaya para madali, yung sinasabi ko na lang, cousin na lang. Para madali. Doon kami sa kanila sa France, salubong ng bagong taon. And next namin kita ni ate, pumunta kami, sabay kaming umuwi ng Pilipinas 2023. Doon. Tapos ito na, pang-apat na. Mama! Yeah. Do you Engels? Hangyo, pag-isya. Doe jij de eerste maken, dan dit is de tweede en dit is de derde. Derde. No, this is the tweede and this is the derde. Kumusta po ang nyo dyan? Kumusta yung nyo, holiday? Di ba holiday sa Pilipinas? November 1 and November 2? Di ba? Holiday dyan. Dito, wala mga holiday dito sa Netherlands, guys. Pero sa France, kaya punta sila si ate dito kasi holiday sila doon. Tsaka, yung holiday dito sa amin. A few moments later. Hi guys, 5 o'clock na po dito and nakaluto na po ako ng 2 dish. Ayan ito. Ayan, may beef, stir-fry na beef and broccoli. Tapos may chicken ako dito. Hindi ko alam, minudo man yata to or afritada. Basta chicken. Ito, niluluto ko pa din to. Hindi pa man kumulo. Salmon. Tapos yan, nakalabas yung aking malaking rice cooker. Yan, nilalabas ko lang po talaga yung rice cooker na yan pag may mga bisita ba. Kasi kung kami lang naman, yung maliit na rice cooker ko yung gamit ko. Hello pala kay kay Bibian. Hi, Day. Na-chat ko nga siya kanina. Sana matuloy na talaga yung bisita, Day. Parang 2 years na yan. Nagkakilala po kami. Nag-start po kami mag-usap ni Bibian. 2022. 2022 ba yun, Day, no? 2022 ko I remember before dumating yung kapatid ko, parang nag-uusap nga tayo kasi di ba nakuha ko yung isang bag, siya, November din kasi gagamitin ko sana yun sa Barcelona, Day. Tapos hindi man umabot. So yun, mga 2022 talaga yun, Day. Pag nagluluto, ganito talaga, oh my God. Nakapaghugas-hugas na po ako dito. Yan, ilagay ko na lang diretso to sa dishwasher. Si Ana nga po pala pinatulog ko kasi alam ko mapapagod siya. Kaya dito, madilim. Ay, hindi niyo kita.
pinatulog ko siya. Pagod siya kanina, sabi ko matulog ka na lang para hindi ka maging irritable mamaya kasi may bisita tayo. For sure, maglalaro sila hanggang late mamaya. So, malapit na po umuwi si Mister. Ano na lang yung ano ko, gagawin ko. May na-ready na naman po akong lumpia last time. So, yun. Papares natin lumpia. Tapos, chicken. May chicken din po kami. Yung chicken, chicken strips na, siya, ready to cook na. Yun lang. And balikan ko na lang po kayo mamaya kasi ayusin, ipuput away ko pa yung ginamit ko kaninang vacuum clean. Ay, si Ruth na lang pala yung mag-put away. Pero yung bed kasi ni Ruth, namin ni Ana, hindi ko pa na-prepare. Kasi sila ate, doon sila matutulog sa sa master bedroom, yung room namin ni Ruth. Yung room ni Ana, doon sana, doon matutulog yung twins. Sabi ko ba kanina, pabalik-balik, baka pabalik-balik ako ba? Pero we'll see kung komportable matulog doon yung twins. Kung hindi, si Ana lang din doon sa kwarto niya, tapos kami ni Ron sa kwarto ko, yung extra room. Chika na naman akong chika. Balikan ko na lang pa kayo mamaya. Set up na yung aming dining. Dito na po si Ruth, and ito pa, may chicken pa tayo, yan. Sa deep fryer lang naman to. Tapos yung aking yan, chicken po ito. Tapos pinakita ko na to kanina, no? Yan. And then yung ating chicken. Itong fish. Yung rice. Yan. 6 na po. So, maya-maya, dito na yun sila. Dito na yung aking mag-ama. Madam? What's papad? Just get a kadochas, Kat. Sige na. May binabili pa si Ruth na perfume pang dagdag sa namin, parigalo namin kay ate kasi birthday niya nga kahapon. One eternity later. Ate Givi, Ate Givan. Hi. Hi. So pretty, oy. So pretty. Anna. Hi. Girls? Girls, what are you doing, girls? Wait, the fact is not there. The fact is not there. The fact is there. There. Look. It's pretty close. You're not really talking Yes, English. they are. Sometimes Anna mix of Dutch and the girls mix of French. Anna. It's hard. You help each other, okay? One period only. It's Anna, and the rest is you're helping each other? Maybe it's true. But if it's true, it's very scary because Say one of those people that I already saying for a long time. Yeah, they say that zoo is not overpopulated. We just live. Just all don't the put same it back in the cart. yeah, it's true. Because there's Don't put it already Ariana. No, all Anna. the resources we have. And if we have manage one? well, Yes. we can leave it 30 billion What people vice on the of earth. Not 7 billion. Okay, don't put it back in the cart or else it will fall. Of course, We need this. Like that? Okay. with the resources. Here. They give us all. Okay, so we have to buy. We need to buy what? You go grocery shopping? Orange. Orange. We spend 100 times more. He went to a judge. They say he was guilty without punishment. Like that. The next day. So pretty, uy. Really makeup and things like that. Hi. Anna. I realize that. Hi. Heart. Oh, good. Right away. When you realize
Hi guys. Sama Ana, sama hi guys. Laatst, hè? Nakauwi na po sila ate kasi kakauwi lang nila, kakaalis lang. Sobrang saya. Kahit maano lang, madali lang sila dito, mabilis lang. Pero nag-catch up lang kami ba? Hindi po kami palagi nagkikita. Hopefully, magkita ulit kami pag ano na, free na ulit. Kasi may mga trabaho lahat. Ganun ba? Tapos yung mga bakasyon pa ng mga bata. Yun, and hindi po ako masyadong nakapag-vlog na dito sila kasi nga nag-catch up lang, nag-spend ng time. And yung mga bata din na naglaro, nagchika lang kami na nagchika nila. And yun naman, masaya naman. So, yun na lamang din po yung ating pa-video. Medyo mahaba na ito. So, salamat sa panonood, no? Ay, okay po kayong lahat. And kita-kita na naman sa susunod na video. Salamat! Duy, mush, babush! Doei, Jana. Duy. Ang dami namin natanggap na chocolate galing sa ano, dala ni ate, galing sa ano, Texas. Duy!